ako ta sa atong channel karon. So karon share na ako ano ang candlestick pattern, isa sa akong ginagamit, no. So kasi natinga mo kay candlestick pattern na pud akong gi-share, so gagamit ko, no. So tanan akong ginagamit, no. Candlestick, chart pattern, indicators. So kana ginagawa na ko na combination, na ginabuhatan ako na combination. So for good signal or good confirmation. So ano na siya. So kani ang ako lang share is isa sa akong ginagamit. Ano nakaingon ko na isa sa akong ginagamit, because guys ang candlestick pattern daghan na siya, no. Daghay klase ana, kana na shooting star, hammer, bearish or bullish engulfing, bearish or bullish pin bars. So ang ako ang i-share is ang doji candlestick. So kung mag-iskot ang doji, based sa ako ang mga natanaw or mga nabasa, ang doji daw is ang ilang open price or closing price is same price lang. Kay kung katong yung mga bullish pin bar, ang open price ato is nasa ubos, tapos ang closing price is nasa taas, diba? Kay bullish man siya, diba, sa kanang saka nga. Ang bearish pod, ang open price is nasa ubos, nasa taas, tapos ang closing price is nasa ubos, kay bearish man siya pababa. So ang doji is ang iyang open price is nandiri, iyang closing price is naraga pang dira. So walay body na walay body na magtabo, kay wala man same lang man iyang open o closing price. Okay, so start na ta na. Para sa ako na ay na ako'y tulo ka klase sa doji candlestick na akong ginagamit, which is dragonfly doji, gravestone doji, o long-legged doji. So nganong gagamit ng kuan, guys. So ang kanimo mga candlestick pattern is ginagamit na ako siya kay for reversal ka confirmation. So ginagamit na ako siya para may bawa na ako kung mag-reverse ba or na may reversal mahitabo. So wala ko naging umbisa na mauni ang saktong paggamit, pero kanya ako lang gina-share, ako lang i-share kung saan ako siya paggamit o kung saan ako siya pag-analyze. Okay, so sa dragonfly doji makita niyo na forma siya T. So kani guys, kaning weak or shadow o kanang ginatawag ninyong ikog. So dili na siya niluban na forma lagi nga na niya, din niya pansinon. So kana dako kay nag-impact sa presyo sa market, kaya nga naman na rejection na nahitabo. Sabot mo gid ana is nibaba ang price taman diri, tapos nisaka og balik, kumbaga gi-reject ang iyang pagbaba. Ang gravestone pod is nisaka siya taman dira, tapos gi-reject ang iyang pagsaka matong nibaba siya. Ano lang. Okay, dragonfly doji start na. So ang dragonfly doji ginagamit lang nako siya pag makita nako siya sa support. Okay, sa support lang nako siya ginagamit. So for example, kani gikan sa taas ni baba, tapos naa siya sa support, kung kuan lang kana halimbawa lang na siya sa support, na niya na siya sa support. So kana mag buy entry ko kay para sa ako na reversal mahitabo, kay syempre na siya sa yung support, tapos na rejection na nahitabo kani, so pwede siya mag reversal. Okay, pero pag makakita dragonfly doji tapos layo pa kayo sa yung support, dili na ko siya pansinon, no? Dili na ko siya pansinon, dili ko mag buy entry. So ingana po lang ako ang rule kung saan ako siya paggamit, pero depende na sa inyo, guys. Kanyang price i-share lang ko. So sa inyo nakita diri, di siya sa taas ni baba, tapos na dragonfly doji, tapos na reversal siya. Basta take note, ginagamit lang ako siya pag nasa sa support na ako makita. Okay, proceed na sa gravestone doji. Ang gravestone doji po ginagamit lang ako siya pag nasa sa resistance na ako makita. So for example, nasa sa resistance dili, halimbawa na siya sa resistance, so mag-entry ko na og sell.
Kaya nga naman, gikan siya diri nag-after rin siya, tapos na rejection ay tabo. Tapos napag-isa sa yung resistance. So, kana, mag-try ko og sale. So, baba na reversal na tabo. Okay? Mana lang nato siya paggamit, no? Pag makakita ko ani nga layo pa kang resistance, dili na ko na siya pansinon, no? Pero sa ako panggingon, depende na sa inyo kung sa kanyo na pagkuhan gamit. Basta kaya nga na ko na siya ginagamit or pag-analyze. Then, kani long ligi doji. Long ligi doji is na continuation or reversal. Misking katong kuan, katong dragonfly o gravestone, pwede po to siya mag-continuation, pwede po siya mag-reversal. So, mo nang ginagamit na ginako siya sa support and resistance. So, kani, makita ninyo na siya sa iyong support, nilugwa, so mo tong na ay reversal na nagtabo. Yan, diri na po yung ligi doji na form, pero sa weak resistance niya na nakita or sa weak resistance yan nilugwa. So, kay kanira mo lang diba siya short period ra tayo. So, weak resistance. So, nag-continue lang siya pag saka. So, ang long ligi doji, gamitin lang nako siya pag na siya sa support or na siya sa resistance. So, ang long ligi doji recap lang nako. Pag makita na ko siya sa support, mag-buy ko. Pag makita na ko siya sa resistance, mag-sell ko. So, ang gravestone po, gamitin lang nako siya pag na siya sa resistance. So, mag-sell ko. Ang dragonfly is gamitin lang nako siya pag nasa sa support. So, mag-buy ko. So, in short, ang dragonfly doji is signal nako for buy. Ang gravestone is signal nako for sell. Kani, buy and sell. Okay? So, tana na sabtan nyo o kana dili niyo una-una na mauna ang sakto na paggamit. So, ingana lang na ko siya pag ginagamit or pag-analyze ingana ra siya. So, guys, kung mangutana mo kung asay mas kuan candlestick ba or indicators, so para sa ako mas nice kung sila duha ang imong gamiton. So, magkuan kay combination. Mas tiro ni mo ang candlestick tapos napagi kay indicator, so nice kayo no kay kung makita ka mga rejection tapos ni signal pag yun mo ang indicator, so good signal na kayo na. Pero kung maglibog yun mo nya isa lang inyong kuan, isa lang din ang inyong makaya, indicators lang or candlestick lang, so para sa ako walay the best, no? Walay the best kay depende na siya sa tao. Kay nay tao na mas mag-profit sila kung indicator, kay kung candlestick lang gamiton maglibog sila, di ba? Napo yung tao na mas mag-profit sila kung candlestick lang gamiton, kay kung indicator lang gamiton maglibog po sila. So ana lang, so unsa day kalainan na ni candlestick o kuan indicator. So kung indicator ang ato ang basihan, medyo delay yun ang indicator. Kay ang candlestick pattern kumbaga para sa ako kay kung siya on time, yan ang on time man, kay ang candlestick magod is gabi siya sa price. Mo ginitawag na to price action. So gabi siya sa price. So kana maporma na siya mga ingana kay tungod sa price, tungod sa mga panghitabo. So munang para sa ako on time gid ang candlestick. So matana mo unsa pud ginagamit indicator about candlestick. So tanan guys, no, puhon mag-share po ko chart pattern, kay gagamit ko chart pattern pero tagsan lang nako siya makuha. Kung makita lang nako siya na for example na ay kita nako na head and shoulder pattern, so kana makuha na din nako na okay inani ang mahitabo. So dili gid siya taga-adlaw na ako gamiton, no, kay ang kanang chart pattern magud kay pila na siya kaadlaw mapurma. Kung pwede po kung dito mo sa short period gatan-aw sa mga lower time frame mapurma gyapon na siya. So ano lang, no, wala lang tayo kung ninyo, wala tayo daot tayo example na i-share og indicator nila na strategy inyong daotan na
dili man ang indicator, dapat price action na yun yung gamiton na kuha niyan. So patay daw tayo niya no, kay ang diri sa forex dili man ni panindo tayo strategy. Ang importante diri is ga-profit man ta. So magbuot ba ka kung mas mag-profit siya sa indicator, di ba? So ano lang, wala tayo kuha na ninyo. Kay sa may makuha niya ang hilabot mo. So wala sa to sa karon, daghang salamat.